Tama na ay mon. Tama na sis. Pag yan. Ikat mo to. Galing ka mag-picture. Ang galing ka amon mag-picture. Ang galing ka mag-picture. Malapit na nasunog. Hi guys. Good afternoon. Magandang hapon sa ating mga kaibigan dito sa UAE. Let's play. Thank you, te. Hindi siya spicy na. Ay, Diyos ko, maanghang yan. Anong pwede ba? Ay, so ayusin mo, makita ka dyan. Atcho! Hindi niya ako ah. Ahmad, ano yabi? Zen? Bas wahid. Zen? Kain kayo. Baka? Talaga. Wala pa naman ako. Ano ko bigyan? Wala si... Ano doon si Ros Baluga? Si Ros mabuti ito eh. Kaya si Ros Baluga. Sugod naman sa construction. Matapon hanapin niya yung mga. Oh, wala, magbakasyon na lang. Hindi ka pa nakadala ng ano. Kutsinta. Wala pa kaming saman eh. Hindi pa kami nag-visit. Kaya pag bibigay yung pagkakalin namin. Kasi lagi naman bumibili si Sir ng ulam namin. Kung nagpapalit yan siya. Alam niya. Kaya nga, kaya naman kami pagsabi kayo madami wala kami pagkain. Alam naman. Kumain sana lang yan. Pag nagpapalit siya na si Sir, hindi na rin siya ng para sa amin. Alam niya, tilapia, bangus, galunggong, tapos ulo ng salmon, bibili niya sa amin. Pero Lalo na sa luyot. siguro pa ng saluyot eh? I love it talaga. Uy, Diyos ko! Yung mga anak ko lang hindi kumain ng I saluyot. love it talaga. Lagyan mo ng dilis o kaya dried. Ipaksin mo. Sarap, nabili adobo. Ay! Yum, Wala yum. kayo dyan. Lalo na alugbati. Tapos magkamay. Ay! Sinabawan pa. I love it. Hindi ko marunong kasi Bulakenya yan eh. Tagalog talaga mo yan eh. Yung juwa ko. Wala kang kumain yan. Lalo na i-blender. Sabi ko, punta ka sa dato. Ang dami salo din. Kahit ko, baka matulog ka. Marami din sa amin. Lalo na ngayon, tag-ulan. Mga ampalaya sa luwit, mga gano'n, kinukuha lang yan sa kapit-kapit. Ako litis pala sinasabi ko. Lagi kami nag-chokol, ay araw-araw. Anong may tinig? Pag matulog na yan. Ay, kasi mo gamitin na yun. Alauna madaling araw. Wala. Anong tawag doon sa yung dahon-dahon din siya? Ano, kulitis? Parang sa amin, ano yun eh. Masarap yung sa manok. O parang sa bawo mo gano'n. Lauuwi. Malunggay, saluyot, okra. Palaya. Bilatong, olokra, kayat munggay, yutanon. Ano yun? Basta ulam. Ulok bati. Nalugad. Hindi, wala ka mo. Umpisa na naman sa buwan. Walang katapusan. Meron akong ganyan. Dalhin ko sa Pilipinas. Pasil ko sa karne. Gamit yan sa ano, yung sa mga katulad.
Katolik, yung mga sakristan.